Ayan, magmumukbang po tayo ng luglog tsaka itong chakoy. Samahan niyo po ako ngayon. Kumain tayo nitong masarap na luglog Bicol. Ngayon po ang una natin kakainin or mukbang itong ating pansit luglog dito sa Bicol. Ito po ay merong sauce. So, pasensya na po kayo sa ating background. Ito nga guys, mayroon na siyang kalamansi. Ayan. Sarap ng sabaw. Chakoy. Ayan. Wala po yung palaman pero masarap. Natikman ko na ito nung nakaraan. Yung parang bread. Ito ba yung guys? Mauubos ko na talaga. Sarap. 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 Guys, alam nyo ba, ang pansit luglog sa Bicol, laging may kapartner na turon o kaya maruya. Pero ngayon guys, dahil alas 4 na dito, so nung bumili ako guys, wala na siyang available. Pwede nyo lagyan ng itlog, sinalas, lechon, ng toppings, at meron na rin siyang lemon, kalamansi, tsaka yung sibuyas na dahon. Lagyan nyo ng patis. Kayo na bahalang magtimpla. Sarap dito guys pagka umuusok-usok talaga yung yung sabaw. So comment kayo sa baba kung ano yung gusto natin yung kainin dito sa Bicol. Kasi marami kami dito mga pagkain na alam kong masasarap.